ati mo pinagabi. Oh no! Ati okay lang po ba igapi ko katak content? Sige po. Taka din po yati. Taga Biyuso. Taka guys, kamaguhusay mga taga Biyuso. My God. Adi man po ati akong pakiana. Kung papapilion ka, ano ito yung pipilion? Ang gintotusok or ginsusupsop? Ang gitutusok. Ang gintotusok. Ang kaumba ati yan, snack ba? Snack. Like fishball, tapos quick. So, dito. Tapos ang ginsusupsop naman is milk tea. Ano na yung maging kokon? Line. Ano yun? Ano ito yung pipilion? Ang gitutusok like ang fishball. Ako gintotusok talaga. Guys, gintotusok talaga niya. My Talaga God. bumabago. Kamu guys, ano pipilion niyo? Ang gintotusok or ginsusupsop? Yate, gintotusok ko na.